Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris! Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper. Nicole Hyala! Dear Nicole and Chris. Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang maganda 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 Oh. Fuchsia Fank. Oh. Fuchsia ba yan? Ha? Fuchsia. Basta kung papaspell mo, red na lang siya. Ibahin natin agad-agad. Ibahin natin agad-agad na colorblind po kayo. Wala po pag-spelling ng fuchsia ang magaganap. Gawin natin fuchsia pula naman, agad. Pula agad. Red para English. Ganon. Kakalurke. Yeah. Blooming ka sa kulay na yan, very partner. Very Barbie. Oo nga. Siyempre malamang hindi mo napanood yung pelikulang Barbie, no? Sabi ko na Barbie, yun yung panood ko. Hindi mo panood yung pelikulang Barbie. Mamaya panoorin ko. Anong mangyayari doon? Ayoko na. Magkakapera ba tayo doon? Hindi. So huwag mo na panood din. Hindi, yung pelikula lang Barbie. Siyempre, like ako partner, sinama ko yung daughter ko para manood. Kasi ang expectation ko parang mga pinks, fuchsia pink, shining, shimmering, splendid, na mga pabebe na mga eksena. Yung pala, dami na surprise dito ha, na yung Barbie is not actually a film na pabebe lang. Oh. Oo, meron siyang adult mga film to, adult film siya. Ayun, iba yon. Iba yun na panood mo, may kaldagang naganap. Ibang Barbie yan. Ako yun na yun. Si Barbie, yun ano yan eh. Na-share mo na link kahapon. Hindi yun, iba. So, napanood ko na yan. Hindi, itong Barbie na sinasabi ko, hindi yung link na shinare kahapon na may kaldagang naganap. Kundi iba pa, yung iba pa. Barbie the movie. Okay. Alam mo yun, gano'n. So, ano nangyari? Basta, kanya-kanyang nood, diba? Pero parang hindi siya for me, hindi siya pang bata na parang, halimbawa, yung ma-appreciate siya ng, well, na-appreciate siya ng anak ko na natatawa siya some parts of it, ganyan. Eye candy siya kasi nga Barbie house, Barbie car, mga ganun. Pero yung underlying na mensahe, pang adult siya talaga. Oh. Ganun! Na wala lang, nasabi ko lang. Ganun. Baka naman kasi yung anak mo, pinapasok kasi mukhang 21 years old. Ay, hindi naman ganyan din. Ganyan din yung suotan, tapos... hindi siya adult film ha. Ibig sabihin it's for all. Kaya nga may mga bata eh. Pero kung lalalim, malalim siya. Okay. For me ano siya, hindi siya yung parang pag sinabi mo Barbie, parang ay babaw lang, puro ganda-gandahan lang ganun. Yung parang kakilala mo, ganda lang, walang utak ganun. Kala mo ganun siya, pero hindi, may kasama pala siyang lalim. Oh. Para naman sa akin 'yun. Kanya-kanya naman 'yan, 'di ba? Kung sa tingin mo mababaw, edi okay. Oh, kung hindi mo naman nakuha yung ganung mensahe. Oh, correct. Wala nang sapilitan, 'di ba? Baka sabihin niya, bakit hindi ko nakuha yung mensahe? True, may mga ganun kasi talaga na parang maganda lang naman siya, pero walang message. True, 'di ba? Pero parang feeling ko ganun yung dating sa anak ko kasi nung may part doon na sabi niya, "Mom, are you crying?" Tapos, yes. I'm really crying. Why? Sabi niya. Alam mo, hirap pa maipaliwanag. Pero para sa akin yun, kung ikaw napanood mo na yung Barbie, tapos nababawang ka, edi okay lang din naman. I mean, walang pilitan. Parang katulad lang, kanya-kanya tayo, subjective naman yung ating subjective or kanya-kanyang opinion pagdating sa mga pinapanood natin. Merong tayo mapapanood na akala natin na para sa iba nakakaiyak, ikaw naman parang takang-taka alin. Saan? Drama ba? Pero parang hindi naman drama talaga yung pelikula. Correct. May mga ganon, diba? Tsaka feeling ko, depende sa kung nasa ang season ka eh.
ng buhay mo. So kunyari, meron akong isang kaibigan na sobrang favorite niya manood ng mga comedy flick. Mm-mm. Tapos sa comedy film, comedy na meme, lahat na anything comedy, yun talaga yung kanyang happy trigger. Pero nung time na siya ay broken hearted, yan. Kahit anong ipanood mo sa kanya na nakakatawa, yung usual na natawang-tawa talaga siya, nagugulong siya sa pagtawa, hindi, gugulong siya pero sa pag-iyak. Yun, diba? Yun. Depende sa pinagdadaanan mo. Depende. Ang appreciation mo ng isang bagay, ang interpretation mo ng isang sitwasyon, tama, ay depende talaga sa pinagdadaanan mo. Minsan nga, kunyari may mga nanonood sa atin or nakikinig sa atin sa radyo, minsan walang dating eh, kasi hindi niya pinagdadaanan yung pinag-uusapan natin. Correct, oo. Pero, di siya relate. Yes, pero kunyari, may pinagdadaanan siya, kunyari, Kabitan. Yan. Ang usapan ng Tambalan tungkol sa Kabitan, yan, swak na swak sa kanila. Sobrang niyang galing na galing sa Tambalan nung nagpapayo. Talitalino, ganyan. Well, appreciated talaga yung Tambalan. Sabi namin, wala namang bago. Yun ay kwento lang din ng mga kaibigan, tama, namin na kinuwento namin sa ere. Correct. Diba? Pero yung appreciation niya ng bagay na yun, ng topic na yun, ng sitwasyon na yun, swak na swak sa kanya. Saka alam mo, partner, tama talaga eh, no? Depende sa season ng buhay mo, depende sa nararamdaman mo, depende sa level ng gutom mo, di ba? Or depende sa level ng sama ng loob mo, depende kung naipit ka sa MRT, sa LRT, kung nadukutan ka sa jeep, di ba? Yun yung magiging reaction mo to, kunyari, listening to the Tambalan, o di naman kaya dun sa mapapanood mong pelikula, o kung paano ka magre-react sa mga tao. Katulad ng one time, sobrang... I think yun yung isa sa mga episode na 2 weeks ago yata, tawang-tawa ta, egay moment. So I think last week. So ang eksena yata natin noon was natatawa tayo. Problemado yung babae kasi inaaya siya mag-date kaya lang mabagyo. Yes. Natandaan mo yun? Natatandaan ko na. Natatandaan mo yun. So tayo parang, ano ka ba naman na yung mga ibra, problemado sila sa ganito, tapos ikaw landi-landian ng problema mo, di ba? Parang ganun. And in fair, nakakatawa talaga siya. Para sa akin, ha, nakakatawa siya. Tsaka lagi naman tayong ganun. Lagi naman tayong, ano ka ba? Kung kinaya nga ng iba yung mga matitindi mga problema, yan pa bang makikipag-date na landi-landian? Parang ganun yung point. Yes. Ngayon, partner, pagdating ng hapon, may nabasa akong message. Haba? Partner. Napakahabang message tungkol sa kanyang opinion na ano siya, Tambalaniseta siya since 2006, okay? So actually parang nagulat nga ako kasi 2006 ka pa nakikinig sa amin, so hindi ka pa pasanay. Oo, 'di ba? Pero parang feeling ko katulad nitong pinag-uusapan natin, baka meron lang siya ding pinagdadaanan nasa pool siya or whatever, 'di ba? Na ganoon, na parang nasa loon niya yung topic. Correct, nasa loon niya kasi parang ang point niya doon, hindi nyo alam kung ano yung pinagdadaanan ng babae. Parang gano'n, na ang issue niya ay makikipag-date sa gitna ng bagyo. Parang gano'n. Parang ikinumpara nyo siya dun sa mga malalalim yung problema. So, ibig sabihin ba nito, deadmat na tayo dun sa mas mabababaw na mga problema. Ito na naman yung ano tayo eh. Yung toxic positivity na tinatawag. Diba? Pero para sa akin, positivity pa rin kasi yun. Kahit na bigla, nilagyan nyo kasi ng toxic. Nilagyan nyo kasi ng toxic. Sabi ko nga sa kanya, alam mo, sa haba ng message niya, sabi ko, we have always been like this. Since 2004. Yun lang. Tapos ang reply niya lang din sa akin, thumbs up or heart. Kasi parang, wag na natin itong pag-usapan. Kasi, wag na to para idamdam mo ng gusto. Although, ano siya, I think he's, ano, hindi ko matandaan kung he or she or they. Diba? Para ano, para lahat na. Kasi alam mo, lahat tayo naging sensitive na bigla eh. Diba? Ano niya dito is, you can take it with a grain of salt. Ah, taray, may mga pag-ganon. So, ibig sabihin, parang pamatalino ito. Pamatalino yung interpretation parang, niya. Ang opinion niya. Alam mo, feeling ko hindi ka talaga nakarelate. True. Kaya dinedma mo nalang. Kaya thumbs up na lang. Kaya sabi mo, wag na natin pag-usapan to. Wala ka pa laban sa grain of salt. Wala ka pa laban sa grain of salt. Katamad naman yung pag-grain of salt nitong si Ateng o si Kuyang o si Day, diba? Parang ano, parang ang dating sa akin, okay, pamatalino, gumagamit ng mga idiomatic expressions kasi hindi mo naman regular na gagamitin yung you can take this with a grain of salt, 'di ba? With a grain of salt. Hindi siya yung parang pag nag-uusap tayo at pag-uusapan natin kung bibili tayo ba ng beef pares, hindi natin, you can take it with a grain of salt, 'di ba?
Hindi natin hindi mo siya magagamit sa lahat ng pagkakataon. Hindi natin siya nagagamit talaga at all, 'di ba? Alam mo 'yon, parang binanatan mo. It's raining today. It's raining cats and dogs. Oh, nga eh. Like it's finding needle in a haystack. Don't cry over the spilled milk. Paramihan pa rin ng idiomatic expression, ha? Seashells, seashells by the seashore. Ganon. So, parang yung dating sa akin is, hindi ako, ang opinion ko ay hindi opinion ng ordinaryong tao na hindi gumagamit ng idiomatic expression. Mm. Diba? Parang dating sa akin, opinion ito ng isang edukadang, level-headed na person. Parang ganon. So, you can take it with a grain of salt. Parang may mga ganon. Sabi ko lang talaga, gawain na po namin to since 2004. Tapos nag-thumbs up na lang siya. Kasi parang ano pang pag-uusapan? So, anyways, kaya ako binalik yun. Kasi nga, depende eh. Yung sitwasyon mo, kung 2006 ka pa nakikinig ng Tambalan, alam mo, sa sarili mo, na ganito na kami ever since. Hindi bago sa amin yung sasabihin namin, eh yung iba nga ganito yung problema, kinakaya nila. Ikaw pa ba? Alam mo yun? And, hindi ka na dapat magugulat. Hindi na tayo nagugulat sa ganun. Dinagdagan lang kasi, mga tao kasi ngayon, dinagdagan lang nila ng toxic, yung salitang positivity. Pero sa totoo lang din, sa totoo lang din, hindi naman masamang magsabi na ang problema mo ay pimple sa ilong kasi may date ka. Pero yung iba, hanggang ngayon, hanggang tuhod yung baha. So, hindi natin sinasabi, okay, para lang mas maliwanag, na walang kwenta yung problema ng pimple. Kasi totoo naman, kung date na date ka na, finally, meron ka na tagpuan na date, o jowang-jowa ka na, finally. Tapos, kung kailan pa naman talaga pumutok yung pimple mo sa araw na yon, di ba? Pero kasi, ang daming paraan. Di ba? Ang daming paraan na pwedeng magawa sa pimple kumpara doon sa baha na hanggat hindi siya nadidrain sa buong bayan, di ba? Yung baha, hanggang tuhod nyo pa rin. Di ba? Okay. Yun yung sinasabi natin. So, I guess, depende rin sa sitwasyon kung nasaan ka. Kaya, nagkakaroon ka ng mga opinion sa mga bagay-bagay. Iniisip ko, siguro may pinagdadaanan talaga siya ng pagkakataon na yun. Iniisip ko na lang din. Kasi yung conversation last week, if I remember it right, very light siya. Sobra. Tawan-tawa talaga tayo na parang, hindi talaga natin sineryoso yung usapan. Hindi talaga. Kasi, ito na pinaka ano, malupit dyan, mga kabisyo. Hindi naman totoo yun. Imbento ko lang yun. Imbento ko lang wala ng PM. Naman talaga nag-message wala naman nun. Nag-message kaya nun. Parang ang reaction ko nun talaga, on cue may nag-message agad. Diba? So, sa madaling salita, imbento. Na parang nag-uusap kami, tapos biglang may nag-message. Sabi niya, saktong-sakto yung nag-message. So, imbento talaga yun. Na-expression ko, ang galing naman, on cue yung nag-message. Diba? Nakapag-construct agad ng tanong sa Tambalan. Correct. Although, wag naman din kayo, yung mga tanong dito kasi minsan, hindi siya current. Ibig sabihin, nabasa ko na siya, Naalala ko lang siya nung oras na yun. Oo nga, no. Baka sabihin nila, imbento pala talaga kayo. Imbento lahat. Since 2004. Walang paniniwalaan sa lahat ng sinabi since 2004. Alam niyo naman kami, magaling kami mag-imbento ng kwento. Sobro! Nakaka-lurks, diba? We are creative storytellers. Oh, diba? Yan, in Tagalog, yan. Marites, yan. Marisol. Mga chismosa. Ganun. So, yun. So, parang feeling ko, kung halimbawa, Tambalinisa. Feeling ko may pinagdadaan. Correct. Tambalinisa kasi 2006. Alam mo na ganun kami. Yung kagabi nga, meron nag-message sa akin. Sabi niya, alam mo, I'm watching your videos ng in the past. Sabi niya, YouTube. Sabi niya, sana kahit kailan hindi ito mabura sa YouTube. So, I guess hindi siya official Love Radio Manila page. Kasi pag gano'n, may posibilidad talagang mabura. Anyways, sabi niya, grabe yung ano nyo, yung bilis. Yung bilis, yung sabi niya, na parang feeling ko, pag ginawa mo yan ngayon, baka ano, may atake na sa puso dun sa dulo. Kasi talagang sobrang ang bilis. So, isipin mo yun kung gaano tayo kabilis at mas ano tayo, ha, hindi careful dati. Bakit? Mga ano kami, hindi pa kami parents eh. So, hindi pa wala kami. Wala pang wisdom, wala pang, ang mga sinasabi correct. Namin. Mema, ganun. Hindi lang yung partner. Wala tayong pakialam kung may batang ano, nakikinig. Oh. Diba? May ganun. Ganun kami dati. Yeah, dami mga violation. Lagi ka true. Na KBP. Sa true. Lagi kami memo. Dalawa tayo. Isa lang yung Tambalan natin. Diba? So, ibig sabihin, parang ganun. So, kung 2006, alam mo dapat na noon nga mas malala eh. Ngayon nga mabait na kami.
Dati talaga walang preno. Yung masabi minsan na parang, ay mali yung sinabi ko, violation yun. Oo. Pero hindi totoo. Di ba nga partner, may kunento ka before na parang sabi mo hosting stint, tapos talagang hinamak ko yung contestant ba yun? Na parang kung ngayon yan nangyari, for sure bash ako. Alam mo yun, kasi na video. Eh kaso walang video. So, pwedeng invento mo lang din yan, partner. Or it did not happen, di ba? Mas, I guess, partner, bukod sa sinasabi natin na yung pagnood mo ng sine, yung reaction mo doon, depende sa sitwasyon mo ngayon. Or yung pakikinig mo ng tambalan, yung reaction mo ay depende sa pinagdadaanan mo ngayon, di ba? Ganun talaga sa buhay natin, di ba? Correctin na mo, halimbawa, nagkakaroon ko ng appreciation sa buhay kapag may problema ka. Di ba? Nakikita mo yung ganda ng paligid kapag may pinagdadaanan ka, pero pag masaya ka, hindi mo napapansin lahat to. Di ba? Yung halimbawa, yung nanay o tatay mo, balik tayo sa nanay at tatay mo, hindi mo naman sila napapansin sa pang-araw-araw na pamumuhay until magkaroon ka ng malalim na problema. Correct. Nakita mo yung value ng parents mo bigla, di ba? Na sila pala yung masasandalan. O sila pala yung pagsasabihan ko. Correct. Di ba? Pero nung time na masaya kang kasama ang mga kabarkada mo, di ba, hindi mo naman napapansin yung mga tao sa bahay kasi masaya ka lagi sa tropa mo. Tama. Eh nag-away-away kayo ng tropa mo. Correct. Ngayon wala kang mapuntahan, wala kang mapagsabihan ng pinagdadaanan mo. Hindi ba pag-uwi mo ng bahay, nanay at tatay mo ang nakinig sa problema mo? Di ba? Sila ngayon yung na-appreciate mo kasi yun pinagdadaanan mo. Parang katulad yan ng partner ng ng kapag may mga nagsusulat na sa atin na mga brokenhearted sila. Hindi na para maiyak ako sa kwento nyo dahil unless talagang sobrang intense ng pagkakasulat, talagang madamdamin talaga na may mga ganun may ganung klaseng sulat na yun, maantig pa ako ulit. Pero yung bang halimbawa brokenhearted, pinagdaanan ko na kasi yan So yung issues ko ngayon, currently, maliit na lang para sa akin yung brokenhearted. Yes, para sa akin. Yes, kasi kumpara ngayon, na mas iba na yung issues ko kasi ibang season of my life na ngayon. Totoo. Diba? Parang ganun. Kaya nga, natandaan ko, partner, yung boss natin, nung kinasal ako ng 2010, medyo kinabahan daw siya. Kung ano daw magiging tunog ng tambalan after I get married. Kasi syempre, iba yung 2004 to 2009 or early of 2010 na ka single ka. Diba? Kaya, iba yung kaya adliban nun pangalan natin, tambalan ng balas subas at balahura. Correct. Kasi yung tunog talaga namin, mga balahura, mga balahura talaga sa radyo. Ganun. Bargas talaga ng bongga-bongga. Noon. Correct, di ba? Pero ngayon, bargas pa rin, pero naka-pink na bargas. Hindi na siya bargas, kundi bargas. Bargas. At balahura. Balahura. Ganun. Chris Tsuper. Ganyan. Diba? Kasi nga, depende sa season in our lives. Ganyan. Totoo. So I guess, dapat ang pinaka-bottom line lang din dito, yung kailangan natin magkaroon ng mas malalim ng pag-intindi sa kapwa natin. Kasi minsan, di natin gets bakit siya masungit o kaya nai-irita tayo kasi ganito yung asal niya. Ang hindi natin alam, kasi grabe pala yung pinagdadaanan. Totoo. Kaya diba, let's always be kind to people kasi we don't know what battle they are facing. Baka naman na matindi yung pagsubok na pinagdadaanan, pretending lang talaga siya to be happy. Pretending lang talaga siya to be okay. So let's all be kind. And let's be extra sensitive. Correct. Diba? With our words. Diba? Kung ano man yung mga pinopost natin. Diba? Maging maingat po tayo kasi hindi natin alam kung anong pwede maging impact nito sa mga tao makakarinig o makakabasa. Correct. Ngayon, kami naman sa radyo, kung halimbawang you feel like sometimes insensitive, well, una sa lahat, hindi namin mapiplease kayong lahat. Mm-hmm. So kung kayong lahat, isusubukan po namin na maging masaya po, hindi namin kaya. Iba't iba talaga ng magiging interpretasyon. Correct, diba? At hindi na po namin ito kasalanan. But alam naman namin sa puso namin ni Tsuper na walang intensyong masama, diba? Correct. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala. At ako naman si Cambio King Chris Tsuper. Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman, diba? Yun! Next portion. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper. Nicole Hyala! Mula sa mahiwagang Burnay, ang kwento. Thank you.
Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Megan, isang BPO employee sa BGC. Sumulat ako because I want to spread awareness on stalking and obsession. Akala ko dati sa pelikula lang nangyayari ito. Hindi ko akalain na I will find myself in the same situation. Part ako ng leadership and support team ng kumpanya. I conduct seminars, refreshers, and motivational talks. Dito ko nakilala si Miko, isang newly hired employee sa site namin sa Cubao. I trained and assisted him dahil bago. I made sure I was a supportive leader and colleague. Things were going well until one day nag-chat siya. May narinig daw siyang issue tungkol sa akin and he wants to check if I am okay. I asked the others and wala namang issue. Iniisip ko baka ayaw lang sabihin sa akin ng mga pinagtanungan ko pero mukhang he just made up a story para makausap niya ako. He sent me a friend request sa FB and messaged me frequently. Sinasagot ko naman in a professional manner. Hindi nagtagal, nagvi-video call na siya nang walang pinipiling oras. His hellos quickly escalated to us getting married. I explained to him na wala kaming relasyon beyond work. Pagkatapos kong sabihin yon, tawag siya ng tawag. Ano daw ba ang nangyari sa amin nang wala namang kami to begin with? Pinapadalahan niya ako ng bulaklak sa kondo ko sa Makati kahit never ko namang sinabi sa kanya kung saan ako nakatira. Whenever I push back, he would come back stronger, overstepping my boundaries. Dumating na ako sa point na naiiyak na ako sa stress. Nagka-anxiety na ako dahil takot na ako lumabas at maglakad mag-isa. Baka mamaya, inaabangan niya ako. Pagod at exhausted na ako sa kanya Tambalan. So please pray for me and my safety. Ang inyong Tambalanista, Megan. Hello sa iyo, Megan! And yes, katulad nga ng sinabi mo, para po, ito po isang reminder para sa lahat ng mga Tambalanista natin to say a little prayer para sa isa ring kapwa nating Tambalanista na si Megan na nagpapadasal para sa kanyang safety and para sa iyong mental health, di ba? Hindi lang sa safety mo, kundi para din sa ikakapanatag ng iyong puso. Ayan. Ama, ang question ko dito, Megan, nakausap mo na ba siya ng masinsinan? O ito ba yung tipo ng taong ano? I think bilang isa kang motivational speaker, nagkoconduct ka ng mga ganyan, di ba? Balikan mo yung ano, yung chapter 3 ng isa sa mga talks na binigay mo. Yan. Alam mo, chapter. ito talaga partner yung ano, yung katotohanan na madaling sabihin, mahirap gawin. And a lot of times, wag na tayo dito dito sa ating Tambalanisang ito. A lot of times, yung Tambalan ganun din eh. And hindi din yung Tambalan, ikaw din mismo, 'di ba? Kung maka-advise ko sa kaibigan mo na ganito ganyan, na ganito ka dapat, 'di ba? Nung dumating yung mismong problema sa iyo, hindi mo rin nagawa, 'di ba? Parang ganoon. 'Yon. So, not to hindi ko sinasabi na hindi mo ina-apply yung mga tinotalk mo kasi hindi rin naman namin alam kung anong klase yung mga talks. Baka naman talagang wala rin connection with obsession and yung ganyan, di ba? Pero ang sinasabi natin is magaling ka sa ganyan eh. Mm-hmm. Oo, hindi ito yung parang hindi ka at all magaling sa ganyan. Parang feeling ko may laban ka dito. Hindi ka
dapat magpatalo sa anxiety. Okay, mm-hmm. Hindi kami expert sa mental health, kaya yung isang topic na hindi rin namin masyadong, at ang touch namin siyan ay lightly kasi hindi namin yan kabisado at alam namin that it's a very sensitive issue. Pero yung ganyan, feeling ko may laban ka dito kasi, yes. Di ba, sinasabi nga natin, correct. Para makapagbigay ka, ako parang mataas ang tingin ko sa mga motivational speakers na parang feeling ko sa kanila, pag nagkaroon sila ng problema, parang they can ace it. Ibig sabihin, parang kaya-kaya nila. Yung parang, sasabihin nila, ano ba yan? Ang liit naman ang problema dumating. Parang feeling ko ganon. Parang, mani-mani lang sa akin. Correct, parang wala bang lalaki dito, ganun. Pero totoo yun, ha? Di ba, partner? Oo, totoo yun. Madaming mga, yung mga people, yung mga stoic. Oh, ano yung stoic? Ganun. Bato lang kasi alam ko, nagbabato. Sounds like yung stone. It sounds like stone, di ba? Kaya hindi ko alam yung ibig sabihin ng stoic. Oo, yung ano daw yung ibig sabihin ng stoic? People with stoic minds. Oo, ano daw yun, partner? Ito yung mga tao na talagang naniniwala dun sa mga words of wisdom. Dun sa mga thoughts to ponder. Yung mga halimbawa, time is gold. Napaninindigan nila yan. Ina-apply nila sa totoong buhay. Diba? Yung mga philosopher na nabanggit natin dati, diba? Ginagamit nila yan sa pang-araw-araw na buhay. Mm-hmm. So ngayon, alam na natin yan. Ang kulang na lang, isa sa buhay natin yan. Oo, parang ganon. Yes, you preach. You practice. Walk your talk. Yes, you practice what you preach. Ganun dapat, diba? As a motivational speaker, diba, alam mo na yan eh. Mm-mm. Nasa basket DNA mo na yan. Oo, nasa DNA mo na yun. Kumbaga parang ito yung dapat ninyong, ito yung lagi mo sinasabi sa mga nanonood sa iyo eh. Mm-mm. Ito yung dapat ninyong gawin. Yes. Diba? Ito yung mga paraan para maging successful. Yes. Ito yung mga paraan para mag-let go ng toxic people in your life. Diba? Yes. Ganyan. Yan yung nai-imagine ko mga toxic. Alam kasi leadership. So parang totoo. It's really more of kaya nga sinasabi ko, partner, ito yung example na sa totoo lang, mas madaling sabihin, mas mahirap gawin. So ito diba? Na yung chance. Ito na yung chance that you walk your talk. Correct. Diba? I-apply mo na lahat ng knowledge mo sa, diba, sa pagiging motivational speaker mo. Anong chapter yan? Kung ano bang chapter o anong paragraph dun sa usual na talk na binibigay mo. Meron ka na niyang PowerPoint presentation, anong slide number? Diba? Yung ganun. So, balikan mo yun. May strength kang ganun eh. Kasi, kaya namin sinasabi nito, bakit ito yung atake namin sa'yo. Kasi, ang atake sa'yo, nagka-anxiety ka na because of it. Mm-hmm. So, labanan mo yan. I mean, may laban ka eh. Ikaw yung talker, di ba? Correct. People look up to you. Correct, totoo. Dahil alam nila, ikaw yung punong-puno ng motivation. Tama, ikaw yung may wisdom. Ikaw yung kaya mong i-handle. Of course, syempre, ang dali lang din sabihin eh. Pagka ganyan din naman talagang, di ba, ikaw ba naman partner, yung hindi ka sure kung sino nagpadala, nakatingin ba siya, may camera na ba dito. Talagang gets din naman natin. Pero, dahil nga may equipped ka, nasa DNA mo yung ganyan, may laban ka dito. Diba? Huwag ka magpapatalo dyan, girl. Correct. So, gamitin mo na yan. Diba? Use it to your advantage. Yes. Nalalaman mo. Yung mga kaalaman mo tungkol sa pag-motivate ng tao, pag-convince ng mga tao, pag-influence sa mga tao. Correct. So, this is your chance to use them. Pangalawa, of course, since part ka ng management, so mas madali kang makakalapit sa HR. Correct. So they know what to do. Tama. Sa ganyang klase ng empleyado. Tama. Maaaring hindi Correct. Naman ito first time, di ba, na magkaroon ng ganyang klaseng parang nakakatakot. Di ba, medyo threat ang dating sa'yo. Di ba, yung katotohanan na nag-cause na sa'yo ng panic and anxiety, cause for concern. Correct. Itong ganitong klase ng issue. So you raise it to the HR or Tama. Kung sino man boss mo dyan. Correct. Huwag mo sulohin. We appreciate na shinare mo sa Tambalan at for awareness of a lot of people, di ba? Pero sa totoo lang, to solve your problem, di ba? Yung kakausap, hindi tayo magka-company eh. So, iba yung HR rules namin sa HR rules ninyo, di ba? So, dun ka, yun yung right thing to do. Totoo. Kung hindi mo pa ginagawa, Correct. So, lapit ka sa boss mo, di ba? Particularly sa HR, alam nila ang gagawin tungkol dyan. Tama. Kaya nakakatuwa, di ba, yung mga exam partner, yung mga psychological, ano matawag doon? Mga personality, psychological exam.
scams. Oo, oo. Diba? Nakakatuwa kasi nalalaman yung personality and thinking and behavior ng isang tao. Totoo. So mali mo pag pinag-exam ulit siya ng HR, dun mag-reflect. Tama. Ah, may ano pala to. Kaya pala may tendency for obsession. Yes. Ganun. Parang katulad na nga, totoo eh, noon partner, parang dinidisregard ko yung mga test na yan. Ibig sabihin, parang naniniwala kasi ako kahit na anong resulta kasi niyan. Kasi baka lumabas yung ano, malaman mo kilala ka nila. Kilala ko na yung sarili ko eh. Hindi sa akin, partner, sa ibang tao. Oh, or sa akin na din. Pero kasi kilala ko naman na yung sarili ko eh. For example, people who apply. Mm-hmm. So, syempre, isesend, papatest sila ng HR. So, mm-hmm. isesend sa akin yung result. Ganyan. Noon, parang dinidisregard. Hindi naman sa, well, I medyo, okay, dinidisregard ko yung, kalbawa, mababa siya sa ganito. Kunyari, merong, mababa siya sa sense of responsibility. Mm-hmm. Ibig sabihin, ang baba niya talaga. Pero, mataas siya sa iba. So, walang yung gitna. So, extremes. Parang ganun. So, alam ko na may ganun. Basta, anyway, eventually, talagang hindi talaga responsabling tao. Mm-hmm. As in, hindi mo talaga maaasahan. Parang ganun. Nag-reflect kasi nag-reflect siya sa exam. Correct. Diba? Kaya nga, di ba, paulit-ulit siya. Parang ganun. So, mahalaga po yun. At hindi po yun dapat i-disregard. Kasi, may science behind it. Mm-hmm. Pinag-aralan niya ng mga eksperto, di ba? And it's been used for so many years, decades. So, kailangan, kung may ganong resulta na medyo papunta siya sa ganitong ano, may pag-iingat na mangyayari. Totoo. Ganon, di ba? Pero dapat aware ka dun. Kasi ako, partner, tinanggap ko lang. Tapos, kasi in my mind, lahat naman ng tao na titrain. Mm-hmm. Totoo naman umasa din. Umasa ka, di ba? Oo, umasa ako na. Baka matitrain pa to. Correct, pero nag-reflect nga sa exam niya na, na wala siyang sense of responsibility. Oo, na hindi siya talaga gano'n. Hindi siya responsible yung tao. Hindi siya gano'n. Tapos hindi siya listener. Oo. So, ibig sabihin, kahit bigyan mo na instruction pala, pakikinggan niya pero hindi niya pala na... Napaprocess. Oo, napaprocess. Yung mga gano'n. Mm-hmm. Diba? Pero then again, hindi naman ibig sabihin nun, talo na. Kaya nga, diba, binibigyan ko ng chance by allowing na makapagtrabaho. Diba? Kasi baka naman. Kasi naniniwala ko na mas importante pa rin ang attitude at lahat naman natitrain. Yung skills na tututunan. Ganyan. Pero wag i-disregard. May gano'n eh. Totoo. So, balikan niyo yung empleyado. Ano kaya yung ano? Ano kaya yung... lalang? Ano yung resulta? Kung totoo ba to, malay mo, di ba mag-connect ka? Oo. Yung nangyayari sa'yo at doon sa exam na gagawin niya. Kung sakasakaling i-report mo ito sa HR ninyo. Mga ganun. Ano lumabas sa'yo? Wala. Interested ay, ang tagal lang ako. Na eh. Madaldal, di ba? Extrovert ka talaga eh. Yung talaga sure gusto na. Ko malaman. Oo, hindi ko na ipipilit yung pagiging introvert ko. Yung malalaman mo kung extrovert to. Oo, kung introverted, mga ganun. Mga ganyan. So, pwede mong ipa-exam ulit itong empleyado na ito. Di ba? Baka sakaling, ay, yung ano, totoo, and threat siya hindi lamang sa'yo, sa marami pang empleyado. Correct. Because of that kind of parang behavior. Mm-mm. Diba? Nakakatakot. Diba? Nagkaroon ka na ba ng stalker partner? Hindi, wala. Wala. Ikaw yung stalker. Ako yung stalker. Ako yung may problema sa personality. Sarot, diba? Nakakatakot. Hindi, wala naman. Actually, yung mga bashers mo, partner, they're also stalkers. Oo nga, they're stalking me. Diba, para malaman nila yung mga galaw mo, kung ano yung mga pinagagagawa mo, they stalk you. Yes. Diba, sila yung mga stalker na medyo may pagka-basher. Oo, ganyan. Stalker. Excited ako sa personality test ng mga taong to. Kung ano yung kalalabasan, ganun. Meron po yan, free online. Ayun na naman tayo eh. Yung ang dami namin tinest tapos hindi pala libre sa dulo. para malaman nyo na, ay, ganito pala ako. Nakakatulong yun din yun para magkaroon ka ng self-awareness. Mm-mm. Ay, na mahaba, maiksi pala ang pasensya ko. Correct. Sa ganito. So, kailangan pala sa sitwasyon na ganito, iiwas na ako kasi sigurado magagalit ako. Mga ganon. Iba pa rin kapag kinilala mo yung sarili mo. Ang problema kasi sa'yo, Kabisyo, kinikilala mo yung iba, landi-landi mo kasi. Yeah. Di ba? Sarili mo muna kilalanin mo bago marami kang gustong kilalanin. Iba na pala. Diba? But anyways, din dito sa tambalanisa natin ito, we really pray that you're gonna be okay. Syempre, yung mga practical na kailangan gawin, diba? Magpapablatter. Diba? Yun, yung mga ganun. Pwede, pablatter, papabarangay. Diba ganun naman talaga? Paban mo dyan. Oo, diba? Ipaban. I-block yung i-block sa lahat na mga pwede kanyang kontakin. Yung mga ganun. If hindi mo pa ginawa, diba? Pero sure naman din kaming ginawa mo na. Pero
pero pag hindi, di yan na, gawin mo na talaga. Kasi ako parte, meron akong kakilala na ganyan eh. Sinustalk ako, naiinis ako, sabi niyang ganyan. Okay. Pero hindi naman niya binablock. Alam mo, pinapil din, di ba? Inis, hindi ko sinasabing ganun ka ha. Baka mami, mas sensitive na naman, di ba? Pastok pero, din pala. Pero pastok siya. Yung, ako naman, kilala ko din siya. Parang yung sakay na sakay doon sa stalker. Niya, oh. Yung parang ramdam niya na parang may taong obsessed sa kanya. Hindi naman din na obsession na matatawag. Parang may taong gustong-gusto siya. Yung ganun, feel na feel niya. At siguro, type niya din yung tao eh. Siguro that makes the difference, partner eh. Kasi kapag halimbawa, type mo yung tao, you won't call it obsession. Mm-hmm. Type niya ako eh, di ba? Ano kasi ako, kaakit-akit. Pabebe ka pag ganun. Oo, di ba? Pero kapag ka, hindi mo... Papilit ka lang. Sa true, di ba? Gusto mo rin naman, kunyari, ayaw-ayaw pa. Ganun, di ba? Ano yun eh, there lies the difference. Pero kung liba, hindi mo talaga siya gusto, may isip mo talaga, ano to na, ano ako, stepping on my boundaries, di ba? Pero kung type mo, di ba? Kahit hindi lang step ang gawin sa'yo. Di ba? Step, I mean, no step, more, yes kayo step, all no, night yes, long. Yes, all yes, yes, diba? Basta, diba? Mapapayes ka all the way. Ay, anong all the way? Diba? Pero obviously, hindi siya comfortable. Pero whatever it is, yes, diba? Yes. Hindi naman natin sinasabi na okay lang kapag ka-type mo. Meron pa rin talagang overstepping of boundaries. Diba? Maski nga, diba, sinasabi sa mga mag-asawa, may ganun din. Pwedeng maging cause para sa hiwalay, yung overstepping of boundaries. Ano, as a lawyer. Kanina as medyo, a psychological lawyer. Kanina medyo HR ka lang eh. HR. Oh. Ngayon, as a psychological lawyer. Diba, di may ganun na parang hindi mo ako pwedeng pilitin. Kasi ang tawag, kunyari, diba, may mga ganun akong nababasa na hindi mo pwedeng ipilitin kasi kahit mag-asawa, ang tawag pa rin ay rape. Parang ganun. So, yung mga ganun klaseng mga eksena. So, na patawang example lang naman yung kapag ka-type mo, diba, pabebe ka din. Pero that's my kakilala. Pero hindi siya, that's my kakilala. Hindi naman ibig sabihin na yung ano. Na yung ikaw. Nalilito ka na talaga sa personality mo minsan. Balhura ba ako today? Social muna ngayon. Actually, nalilito yung mga tao sa akin talaga. Promise. Hindi, social kung muna kaya ako ngayon. Kung patay gutom ba talaga ako din? Kainis. Kasi minsan so, nakakainis talaga. minsan I don't understand kaya you na. Nga, eh. It's like it's you're making so it's making na. My ulo sakit. Giving me high levels of migraine, you know. Ganon. So, it's not something kabisyo na magandang pagdaanan. Mm-hmm. Maybe for some people na nakakatuwa at parang feeling nila kakit-akit yung dating. Maganda, attractive sila. Oo, pero sa iba talaga, it's not okay. Correct. Ang ano nito, ang gauge mo nito basta pag hindi ka komportable, hindi ba? Yun okay. Report it to the authorities. Yes. Yun yung mahalaga. Okay, okay.